kung ikawal si Ursado na ikay kung nababot sa ikawal mo.
Maburoy ba madiloy na bi kayagi tawaye biringi na magtayay na ba ay nanakat sa ba usan di maya Payampong namang nausan ni Mayrasi kat sa nagpamatang na palimbat ko ani magis siyabong masiyay na kanin. Siyabongi ko dyan hekta ba matang na leg, binigibak ko namang nangay haktang lekat dito na nga sige. Hawaii, binigiyay panabagi tawra masi paminanabas ko nalubsari. Payampong namang lekat pirasi. Payampong namang laksing biraga kawai evidence sigi ay panabagi namang tatominerasi kami maitri ang araba may kawalay na namapumagi lay kola dito matang punamagtangado na lay bago tayong sinthana loy na ba madang na malabas ang uhag sa ang mabutan laga kawai evidence namapumagi lay kola tintiba kami maitri ang araba may kawalay na namapumagi lay kola dito matang punamagtangado na lay bago Nangilay mula doon nalarangilay naman natin narabat Hawaii evidence singadusu kami may triyang arabang may ikawalay ng bagong mga anay na inasin na nuayay patuloy na layan niyo. Ama ang balay trabat Hawaii evidence singado na amo ano batay bang makuha matantang darabang matanda. Kami may triyang arabang may ikawalay ng bagong mga anay batay bang mo'y napuhan dito ni mong inuay batay bang pumayas amo ang iyaw ba Nasi ibai pusing na thambiram laba palem pathau kaya na thambiram laba mapari mamam se na khai na kaya nang horab mapuroi bagi se na khai na kaya nang horaba mapuroi ba loi na bi kaya gi se na khai na lang horaba namari namom na sa suoy besigi awana taga dawa turiri sen ba kaya la ka dawa punmo busu kami may tri ngarama may kawalay nang natiko lay ko kiritin sing lay sing jaraga sahi kumla khujigi taralwen katsadana thawai bin singyarang khorang mapuhon jabang magi thaujala do napari namong nasana su munamang tapi nabiu hadana bapu ming ni kai sakse sondana kami may tri ngarama may kawalay nang ira thuni taujaragi Unem jarim nai
mari sungdani palay talatagi sumuk yung lai. May sunod sila'y pa tinga po naman na tugol to ragalay ui karabat kawaya birin sikil korok pang jabat na tulog. Nabari na mo na sana suko na magpumumas ng ay nung daing korsay ko nung dahil sumang telong dalerang tulang dalerang pa. Siguro yung lai ni masama na yoy may saruy ngaruy kimulay mo po na magpo. Siguro yung lai po naman nagkauksin biri halika siguro yung lai po naman lahat din biri sabihin na din pagtatisip biri sabihin. 한질라 시비에 한다 나를 시라인도 날리기 소나미요 나와야 들리요 나디 밤낮에 신비요 나한 밤낮에 위요 할린디에 나를 Sing na!